Hello guys, ayan, good morning. Maaga ang aming gising. Muray-muray kami kailangan. Nag-iring ng tipasikan, nag-imas pa iturog mikal. Kaya nga pa, sarap pa na matulog at maulan. Kasi kagabi guys, yung kimat ng kimat, yung kidlat ng kidlat, kaya maghahunting kami ng kabuti. Try natin magkabuti. Then diretso na rin kaming mga well. O diba ang aga namin? Ang aga namin maghanap buhay, di ba? Yan ang mga ladies natin. Kasama natin si Annod. Si Kadugyot Annod. Ayan. Magaling kasi yan Back up. Magaling yan anak ni Auntie Paseng. Magaling yan sa mga ganyan-ganyan eh. Masurisor namin. Si Auntie Ligaya hindi nakasama at yung kanyang apo may mga lagnat. Then si Aisa may lagnat din. Uso ang lagnat. Kaya mag-ingat tayong lahat. Tara guys, let's go! Finding mushroom. Naambon na. Dito kami guys sa kasagingan. Kasagingan namin. Ngayon lang ulit natin napasyalan to ah. Naku bra. Meron! Saan ka? Anod! Yan, excited na kami guys. Kada kami? Dito! Aray ko! Kinaiibok na ulog! Aray ko! Maganda tignan ako, sabi ko na yun. Saan? Ayun sila oh! Ano? Saan? Ayun oh! Ayan Ay, ito oh na. Wala yan, kakapon pa yan. Yan sila. Ay, nag-ukrad na. Ukrad na talaga yan eh. Okay. Meron pa yun doon oh. Meron pa yun dyan oh. Ayun oh, matapakan mo yun. Ayun sila oh, ayun sila ping oh. Kalat-kalat yan sila dito oh. Meron yan. Lalo pag meron pa yun dyan oh. Kunin na natin eh. Ayat mo na ako tignan ko yun doon oh. Ito pa sila ping oh. Huwag na yung mga sobrang ukrad. Dito meron pa yun dyan. Ayun. Ayun pa oh. Ganito ang kasarapan oh, yung ganyan lang no. Ayan sila oh. Meron pa yun dito sa mga karatig niya. Madilim lang kasi. Mapayatan. Kasi sila ping ako kalat tao. So, meron pa dito. Ah, dito pa eh, kalalaki. Ayun sila oh. Ah, nagbuka na kasi eh.
Ay, ito pa. Maganda sana yung hindi pa siya gaanong nakabuka. Ito na, oh. Ayun, oh. Marami na tubig. Kahit sumbla na dito. Ito pa ako dati, oh. Yan, dyan. Ayan. Dyan. Mapakan mo yun dyan. Meron dyan. Ayun sila, oh. Ito, oh. Yan. Ito pa, oh. Patukong ba to? Ayun, oh. Yung Ayun, ganito. hindi ko napakan, Peg. Di mo sinabi. Yan. Ayan nga oh. Oh. Oh, ito pa, tingnan ko lang kaganda. Mga pato ko. Ay, warada mo. Ay, sus, sa mga ilalim ko eh. Bana? Subra tayo dito. Oh, ito lang. Meron pa to pag nag-iwanag. Kaganda oh, bang-bang. Prod pa lang. Ito pa yung mga yan. May baga pa nag-iwanag. Dali, putulin na ko. Huwag ganun pa yung luspak ng puno. Yung malulutog lang. Sarap. Sarap magkuha. Guys, nandito kami sa Bakir. Katakot lang guys, baka may aha. Ang sarap nito. Lagyan ng Ano, ano, tamis na nito. dahon ng malunggay. Sigurado yung mga Ilocano dyan. Ano ang palaya? Ang palaya. Ay, ang palaya pala. Yung dahon. Ay, mapait-pait baga siya. Sarap eh. Naku, napuno na kagad tong basket. Ang padi oh. Yung pa, nasa puno. Maraming kainan na naman to dyan. Ayun o, yung maliit Maraming- kunin mo, sayang. May malaki pa. Ayun, oh. Yan. Ito pa ayo. Unahan natin dito. Ayun pa dyan. Mayroon pa nag-sibol na kan sa puno. Ito oh. Dito pa ba yun eh? Sana hinod. Dito, meron. Dito hindi mo kinuha mo na yung nandito? Wala pa. Ay, ayun, ante, meron oh. Ito po. Gagmakat ko. Ayun, ante, sa loob may isa. Ayun pa oh. Kalat. Sige, diretsuin mo lang yan, ante. Maapakan mo ah. Ayun oh, sila. Ayan pa. Ito pa oh, sila ko rin. Ay, meron pa mga kasama to. Ayan, ante, oh, yung dalawa. Meron pa yung gano'n. Ay, nga sila oh. Oh, mga ganito sana oh. Malagtitinda rin ba ng banda sa palengke? Dami. Kuha na nila eh. Pupu daw doon na eh. Nakadami na. Yes! Sarap na ito. Maganda talaga mga whale. Meron ba? Lubulak-lak lang. Pagdamaan ba kong bread tan? Kitang at dalan mo balong. Makagdaulag. Kadami na rin yan. Dami na to. Kulang pa sa'yo to. Sarap naman. Sarap Lalo lalo first time mo ulit makain. Sa Guico, no? Iba yung ano sa Guico, makakapal. Matataba. Malalaki. Oo. Kadami na siyang pataba doon. Kaya nga, ito payat. Tsaka makukuha siya. Tsaka kulay brown siya na. Ma-brown. Maitim na siya nga siya. No? Ito maputi.
Kasi ganito, nagtubo te? yun sa kanang kain ng kalabaw. Pero ano siya, Di, malalaki talaga siya. Hindi siya yung paa niya, yung ganito, kataba. Oh. Ibang klase, no? Kaya siguro nauna to eh. Doon sa ano kasi sa farm namin guys, ano pa mga August pa daw do. Ay, ano pa? August pa daw. Oh, kalaki. Kalaki. Ano kalaki? Ayun ba yan? Ay, oo. Oo, pwede yan, te. Kalaki na rin yan. Oo. Hindi, maganda yan. Bang! Ayun, Antay, di ba? Ito rin ba yung antay? Tingnan mo nga. Nagbukrad lang masyado. Diba? Ibo yan. Ay. Kamay. Ang bunton. Ah, uong bunton. Wala ang banot natin. Hindi dito lang. Sinusukan natin. Sa kabila. Saan kabila? Saan yung kanina? Baka may nagkuha na din. Oo, nahingaw ko na tayo ng mga kadugyo. Naligaw na kami, guys. Ano to? Yung ano, Insulin plant. insulin plant. Parang maraming isda sa ganito. Dami. Kasi nga natin kung may makuha. Nagpalada ako. Wala, saging oh. Plap-plap ko ma. Yung may painog na oh. Laging lang kel. Okay. Bante? Ang kel kuhan. Hindi ko makatutunod. Winay? Diya, taga-batulan to, kay Juling to. Kalain mo pa naman ang may-ari. Andiyan yung kubo niya oh. Ay. Parbangon, guys, ng ugban ni ay. Bagto ka. Buti may, at least meron na tayong ulam. Muray-muray na tayo lang. Yan! Oh! Ay! Paitan! Paitan! Oy! Nagdak ka lang po na yun. Parang hindi ka lang sanay di sa maliit. Kala ko malaki. Gaya. Pero masarap yun pag madami. Paitan. Sa'yo to, antay? Ah, kaya pala eh. May dasal na yun. Sabi, kamiring hindi. Ay, paitan yan? Laki-laki! Hindi! Paitan! Laki-laki! Ay, hindi! Ano? Ano, ante? Hindi! Yung isa! Paitan na malaki! Banak! Bana! Hindi! Paitan oh! Laki-laki man! Hindi man galaking ganyan ang paitan eh. La, saya. Ano, ginising na rin lahat ng kapitbahay. Wala na eh, magpuntahan na sila dito. Kala ko na wala na, nagbitin gayang to bisay. Oh, Ate Madonna, ikaw nang sunod. Ikaw na naman. Pagandaan mo yung... Ay, ate, nagsimula sa maliit. Medium. Naku, large sa'yo ah. Punta na nga doon sa ginapagbanitan ko. Ayun oh. Oh, nagganyan lang oh. La, saya. Ganun sana. Wala, parang banak yun eh. Paitan, malaki. Yan! Wala. Kahon lang yan. Kala ko igat. Eh? Kala ko igat. Kahoy. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganung Kalaking paitan. paitan kalaki no? Yun ang pinakamalaking paitan na nakita ko. Kasi ang paitan, maliit lang yan. Ibig sabihin kalaki pa pala ang paitan ng tinang gano'n? Gagamin na lang. Ayun! Hito nga! Hala, ang galing! Kita? Taiwan? Buntis! Ay, nabuntis man to. Ito naman na sa baga. Pakawalan no? Pakawalan mo. Maliit din kasi. Diyan ang mga kadugyot, guys. Nagpabili kami sa kanila ng ano eh. Kape, saka tinapay. Teo, marami Teo, nagkakain.
Ay! Yun, liit. Puro na rin ano naman nakukuha mo, kahoy. Mag-review sa kamot. Nung ajay na haba. Tignan mo yung nakuha ang paitan natin. Kalaki baga, banak. Daw banak man nyo. Tignan mo kung paitan o banak. Ay, saan? Andit anta? O, tas may... Sa alat. Alak-alaking nga. Paitan ba yan? Oo. Paitan lang. Kung makatili ay no. Hindi kayo nakaabat. Naghahanap pa sa nod. Maghanap pa kayo dyan. Ito mga Ayun ang mga kadugyot oh. Yan o, si Kuya Shout Arap out po, Kuya Arap po. Si Kuya Arap oh. Kuyang Arap. Kadugyot Arap. Okay na, iwan mo dito. Hindi, putulin niyo yan ah. Parang malaki kasi. Dahil makatili na rin. May panood pa ako. Akala ko kabigat. Paluhod-luhod ka pa di ha. Ala! Parang kalaki kasi hinatak yung mabuti. Ayun ang gayam. Yun, may paitan ka na. Ay, ganyan lang talaga ang paitan na nakikita namin. Oh, di ba? Ang galing namin. Diba? Yot, o ano, DFL ladies lang yan. Ay, tayo. Pakitaan nyo kami kadugyot. Ayan o. Paitan na naman. Paitan na naman, no? Sarap ng pagsim yan. Sarap. Guys, may kabuti na naman daw. Ano? Nagsabi. Iwan mo muna dyan. O, diyan ka lang. Magwa ka lang dyan. Tara. Iwan na lang. Diyan ka na lang muna, tayo. Punta namin guys yung kadugyot. Marami daw kabuti. May nahanap pa sila. Oh my God. Ay, wala na kang mabutang kadugyot, ah. Yan. Uy, wait. Ay, sa atin yan. Visit kayo. Ayan ayo. Ayan, may kabulot na. Hala, langlangadan. Hala, kadami turo no. Hala, kadami. Ay, ito. Masakit ba? Ay, ito. Kadami. Asakin ko. Woo! Nagkagulo guys ang mga kadugyot at mga DFL. Doon, kadami sa taas. Na, mas marami to ah. Sila. Nakita namin kabilawon nila. Wala yan patukong. Saan? Ay, hindi ko nakita. Ay po. Dito sila nag-ano? Aha. Bahay. Hindi na nila binunot yun, oh. Saan? Meron pa doon. Ay, may iniwan pala dun eh. Dito, tapos po na yung pagkawil nila. Ay, nagkakabit na yung kamil namin. Ano sabi? Pagbalik yun may ano, may plapla. Aywan ko, nabirukan tayo ni Pansi pa. Doon sa taas, meron pa? Wala, ito pala ah. Kadami pa doon, oh. Nay, kapag daw yung dinala na. Bintirangan nila sa atin. Nakabunot. Ito pa oh, ano kaganda. Ikanin ba? Itanin ba? Hati-hati lang tayo eh. Sarapan. Gusto nyo, mukbangin na natin mamaya. Diyan. Kadami ante. Ayun na, kadami. Ay, ito, kadami oh. Tayo lagay na sa timba, tayo. Ito, meron pa di. Diyan, marami pa yan dyan. Daming ano. Mushroom hunting. Mga hunters ng ano, kabuti. Gusto tayo datay. Wala akong nabutan. Sabi ng tipa sarap. Kabagal magtakbo nante. Ay, siya pa kamo yung
Pabagal-bagal ka, wala kang makakita talaga. Kulang yung lagyan natin mga anak. Guys, oh, ang dami. Saya-saya. Rap, lagayin rap. Ayun pa ang isa. Doon na naman sa Alex sa labas. Doon na sa kabila. Puno na talaga. Oh, ayun pa oh, may timba pa. Oh my God. Kadami namin nakuha. Ito sa inyo timba. Walang nakuha ka doon guys. Hoy, wala kayong nakuha. Sumasama-sama kayo sa amin para marami kayong makuha, ha? Kaya uray may isa, wala kaming kuha. Ay, masarap yan, panghalo. Magpatay, panghalo. Palabang ng tapo. Kuha lang. Ay, oh, bago Yan na kami nagkakawil. Oh, pataas dyan ang maraming kape. Tara, magkape tayo. Kadaming buwang papaya dyan. Para magbukbong. Wala tayong daanan dito eh. Magbalik tayo daw. na-excite na sa Takwante, kagagaling mo lang sa sakit. Okay lang yan. Galing na. Balik na ako sa dati. Back to ano na, normal. Okay, mga will ulit guys. Hindi ako makamapun sa nakuha itong kanto pa isan sa makaya. Kaya mga bala. Takbo naman! Wait lang, madulas! May kabutay? Kapida ka na, ang pinalala. Sana yung kuha natin rap kape. Kamusta naman kayo mga kadugyot? Bakit ang tagal niyong walang upload? Anong nangyari? Si Kadugyot at rap. Anak ng Teligaya, anak ng Teligaya. Nan, kapit daw na kami lang. Oy, mga Kadugyot, kape! Magkape muna! Sayang! Oh, nagagalaw oh. Sabit nga. Malalim ba yan? Malalim? Babaw. Sumabit. Nakaalas? Magapan. Sinunta niya dito sulok ko. Baka kung igat yan. Baka ako ka ng kon pang Uy, may uong daw ulit. May up-up! Hala, agkap-kape akpay kasanuak makataray nay. May uk-uk. Meron? Ano ni Alex? Guys, may nakuha silang Taiwan. Tapay ka daw. May nakuha si Kadugyot Marlon. Ayaw, palaki ang. Singil Baka yan yung nakuha mo na da. Nagpunta kay Marlon. Napakan yung kapit doon ha. Ayan ang masarap sa ano, kabuti guys, tapos papaya. Guys, may huli sa antipasing. La, nakawala man yata ante. May pang-ihaw na tayo guys. Meron ng kasi. Galing talaga ng antipasing. Sakto, mayroon na kaming pang pang sahog. O, di ba? Wala kaming binili. Andito lang sa baker, mamaya magkuha kaming puso guys. Nagpaalam kami sa may-ari. Kasama namin si Andod eh. Siya ang may-ari nito. Sa kanya itong malawang yung Tingnan ang pe? malalaki. May nakuha ka? Eh, ikan bago kape. Ang kadami na rin pala oh. May kape. No? No? Inig yun, Jack. Bago na. Huli ka. Huli. Oh, oy, si Gigi yun ah. Kala nyo ako lang? Hindi gano'n. Hindi ako papayag. Sorry ka, Jen! Ano yung camera? Kala niya siguro hindi. Kaya ko inatot kasi doon kayo nakatutok ay naglanding gaya. Dinta, sa ginapagbanita namin mang norma. Kasakit kasi ng tiyan ko. Malaki pang paitan. Daming bagyo. Kaluwang yung baki bago. Tara na! Bubatin nyo na yung kanya. Lipat na kami guys. Ikaw tayo na pang sagpang. Tara, tara.
Ganda ng ano oh. Puro fog. Daming bunga guys oh, papaya. Kaliliit lang. Sakto yan sa ano natin ah. Kaya nga yun. Kabute. Ay, kabuti oh. Ito mga kabuti. Kabuti nga. Kabuti daw, Peng. May ahas. May ahas. Pato kong tatlo. Ay, ito sila. Andito meron. Eh, kadami. Kadami. Yan. Ay, karingay. Hindi ka na rin gura. Ay. Ayan oh. Ay, no. Yan o. Kabutan. Ayan. Ayan o. Ito sila o. Ito o. Ayan o. Kadami. Ay, agad mo sa baba. Uy, dadalang kayo. Ano yan oh ha? Napakan mo na. Ay sorry. Ayaw. Kadami. Di ka na rin go. Rapo. Sarap oh. Hindi mo kasi check. Ay, mga patukong pa ito. Oh, ayaw. Kunin ko lang itong malaki dito. Punayin ko araw, naging masan. Masarap kasi ikalutong. Wala na dyan? Wala na. Mga patukong pa lang dito. Kadami. Ayun daw. Doon. Pwede na yan. Magkasarap yun oh, maliliit. Ang liit pa yan. Lilit pa yan dito.